Paano ba? 8 sikreto ng mga lalaki na usually hindi alam ng mga babae. Shoutout to Rose My Flowers, Lisa Cortel, Mayra Parba, and Ibanag Vlog. For topic requests and shoutout requests, please like this video, subscribe, and leave a comment down below. And follow our Facebook page, facebook.com/Paano Ba channel. Let's start the video. Secret number 1. Hindi sila mahilig mag-sorry. Lingid sa kaalaman nating lahat na ang mga lalaki ay hindi mahilig mag-sorry. Yung kahit na nagtatampo ka na ay magmamanhid-manhidan muna sila at magpapanggap na parang walang nangyari. Yung tipong kahit na maghapon mo pa siyang hindi kausapin ay hindi ka rin niya kakausapin. Kayang-kaya ka niyan tiisin. Kung minsan, hindi pa siya magsusorry kung hindi ka pa umiiyak o hindi ka pa nagagalit o malalim ang tampo mo. Ma-pride kasi ang mga lalaki. Hindi sila nagpapakita ng mga kahinaan nila kung kaya't kapag nagpakita sila ng emosyon sa'yo ay nangangahulugan lamang ito na mahalaga ka sa kanila dahil komportable sila sa'yong ipakita ang kahinaan nila at aminin na nagkakamali sila. Kung ang lalaki hindi kayang manuyo sa'yo, hindi kayang mag-sorry sa'yo o hindi kayang magpakita ng vulnerable na emotion sa'yo tulad ng pagtatampo, chances are ay hindi ka niya talaga mahal o kung mahal ka man niya, mas mahal niya ang sarili niya kesa sa'yo. Okay lang na magtampo ka o di kaya ay umiyak ka pero ayaw niyang umamin na siya ang may mali. Ibig sabihin nun, mas matimbang ang pride niya kesa sa pagmamahal niya sa'yo. Pero kung ang lalaki, nanunuyo naman, hirap lang mag-sorry. Kumbaga, dadalan ka naman ng pagkain, lalambingin ka naman. At mangangakong hindi na mauulit-uli kung ano man ang nagbigay sa'yo ng sakit, chances are mahal ka niya. Hirap lang siyang sabihin o hindi lang siya na-train habang siya'y lumalaki na mag-sorry. Secret number 1. Hindi sila mahilig mag-sorry dahil ma-pride ang karamihan ng lalaki. Secret number 2, ayaw ng mga lalaki na pinag-uusapan ng ex ng girlfriend nila. Ayaw ng mga lalaki na inuungkat ang nakaraan. Nasasaktan sila sa tuwing pilit na binabalikan ang nakaraan, whether nakaraan nila o nakaraan ng girlfriend nila. Ang mga lalaki, kapag nawawala ng gana sa tuwing binibring up sa usapan ng ex ng mga girlfriend nila, nakakaramdam kasi sila ng insecurities sa tuwing naiisip nila na pwedeng bumalik ang girlfriend nila sa taong minahal nito noon. At saka ayaw nilang nai-imagine yung ex nila na may nakasama pang ibang lalaki o minahal na ibang lalaki bago sa kanila. Seloso rin ang mga lalaki. Nakakaramdam rin sila nito lalong-lalo na kapag naapektuhan sila na maaaring iwan sila ng taong mahal na mahal nila. Ang pakiramdam na maaaring ipagpalit sila dahil hindi naging sapat ang pagmamahal na ginawa nila para sa mga girlfriend nila. Ayaw na ayaw rin nila yung pakiramdam na kinukumpara sila sa nakaraan ng ex-girlfriend nila o di kaya ay gusto silang pagayahin doon sa ex ng kanilang girlfriend o na mas gwapo o mayaman yung ex nung girlfriend nila. Kaya kung maaari, kung ayaw masakta ng ego ng boyfriend mo, wag nang i-bring up ang nakaraan. Secret number 2, ayaw ng mga lalaki na pinag-uusapan ng ex ng girlfriend nila. Secret number 3, mahiling magpapansin ng mga lalaki sa mga babaeng gusto nila. Ang mga lalaki, gustong-gusto nila ang pakiramdam na nalalapit sila sa mga babaeng gusto nila. Yung tipong nakikipagkwentuhan ka sa kanila, nakikipagtawanan. Kinikilig rin sila ng patago. Ang pakiramdam na na-appreciate mo ang presensya nila sa tuwing nagpapakyut sila sa'yo. Gusto nila ng atensyon mo, yung pinapansin mo siya kahit naabala ka sa ibang bagay. May karupukan ding tinatago ang mga lalaki. Nakakaramdam din sila ng paru-paro sa kanilang mga tiyan o kinikilig rin sila kapag nakakakita ng mga babaeng gusto nila na nakikita ang halaga nila. Kaya kung hindi nagpapapansin sa'yo ang isang lalaki at hindi naman siya torpe, kumbaga, kayang-kaya niyang manligaw sa ibang babae at magpa-cute sa ibang babae pero hindi lamang sa'yo, chances are, hindi ka niya gusto. Secret number 3, mahilig magpapansin ng mga lalaki sa mga babaeng gusto nila. Secret number 4, mahal nila ang mga nanay nila. Ang karaniwang ugali na gusto ng mga kababaihan sa mga lalaki at palagi nilang hinahanap ay ang lalaking mapagmahal sa pamilya, lalong-lalo na sa kanilang mga nanay. Nangangahulugan kasi ito na itinuturing niyang prinsesa ang kanya magiging girlfriend. Kapag mahal ng lalaki ang nanay niya, may kakayahan siyang itrato ng maayos ang magiging kasintahan niya. Lingid ba nito sa kaalaman natin, pero may anggulo rin na malalambot ang puso ng mga kalalakihan. Hindi sila nakakatanggi kapag nanay na nila ang pinag-uusapan dahil mahal nila ito. Sabi nila kung paano itrato ng isang lalaki ang kanyang nanay, ganun din niya papahalagahan at mamahalin ang kanyang magiging asawa. Secret number 4. Mahal ng mga lalaki ang mga nanay nila, aminin man nila ito o hindi. Before we continue with secret numbers 5 to 8, may kling patalastas lang po, find what you are looking for, nasa Lazada yan. Get free shipping vouchers and 100 pesos off on your first order when you shop using the link in our video description box. And if you haven't done so already, please turn that thumbs up button blue and like this video. Napakalaking tulong po niyan sa ating channel. Let's continue with sign number 5. Gusto ng mga lalaki ang mga babaeng marunong magluto. Ang mga lalaki, gusto nila paminsan-minsan ng mga babae ay inaasikaso sila. Yung pakiramdam na parang bine-baby sila. Gustong-gusto nila yung pakiramdam na nag-e-effort kang ipagluto sila, asikasuhin kapag nagugutom at ipaghahain mo sila. Yung parang pagsisilbihan mo siya at ituturing na parang prinsipe. At na inaalugaan at inaaruga tulad ng pag-alaga sa kanya dati ng kanyang nanay. Sabi nga nila, a way to a man's heart is through his stomach. Kaya kung gusto mong mapaibig ang isang lalaki, ipagluto at alagaan mo siya. Sign number 5. Gusto ng mga lalaki ang mga babaeng marunong magluto. Karamihan ng mga lalaki, ang hinahanap nila sa isang magiging partner ay yung feminine na babae. Hindi kasing importante sa kanila kung ano ang trabaho ng babaeng ito o kung gaano kataas ang kanyang pinag-aralan. Ang importante sa kanila ay aalagaan at mamahalin sila ng babaeng makakasama nila habang buhay. Sign number 5. Gusto ng mga lalaki ang mga babaeng marunong magluto. Sign number 6. Gusto ng mga lalaki ang pakiramdam na interesado ka sa kanila. Malilihim ang mga lalaki. Hindi sila palasabi at tahimik lang sila. Kung hindi mo sila tatanungin ay usually hindi sila magsasabi. Kaya naman ang mga lalaki, gustong-gusto nila ang pakiramdam na parang interesadong-interesado ka sa buhay niya. Ikaw ang gagawa ng paraan para makilala mo siya. That is, kung interesado rin sa'yo ang isang lalaki. Gusto nila yung nag-e-effort ka rin na kilalanin sila. Hindi yung sila at sila lang ang laging nag-e-effort. Yung pakiramdam na dumidiskarte ka para pasukin din ang mundo niya. Gusto mo siya kaya gagawa ka ng paraan para malaman mo ang mga bagay na ayaw at gusto niya. Hindi lahat ng lalaki gusto ng babaeng pa-hard to get. In fact, sa panahon ngayon, gusto ng mga lalaki na medyo straightforward na rin ang babae. Nakapaglinigawan sila, malalaman niya kagad kung may pag-asa ba siya o hindi. Sign number 6. Gusto ng mga lalaki ang pakiramdam na interesado ka rin sa kanila. Gone are the days na hahabol-habol ang lalaki sa'yo unless na super old-fashioned rin ito. Sign number 7. Kapag seryoso ang lalaki, asahan mong nagiging protective siya sa'yo. Ayaw na ayaw ng mga lalaki na nasasaktan ng mga taong mahal nila. Hanggat maaari ay nagsasakripisyo sila na masaktan sila bago ang mga mahal nila. Mas gusto nila na sila na lang ang gumagawa ng bagay kesa mahirapan ng mga babaeng mahal nila. Yung pakiramdam na nagiging protective siya sa'yo. Kapag may umaaligid ding ibang lalaki sa'yo, lumalabas ang pagiging possessive nila. Yung tipong gusto nila ay kanila lang ang atensyon mo. Nagiging seloso sila kapag nararamdaman nilang may pumaporma sa'yo at nangangahulugan lamang ito na seryoso sila sa'yo. Sign number 7. Kapag seryoso ang lalaki, asahan mong nagiging protective siya sa'yo. And sign number 8 or secret number 8, mas overthinker ang mga lalaki kesa sa mga babae. Alam naman natin na sobrang mag-isip ang mga babae, ngunit lingid sa kaalaman natin, lahat na ang mga lalaki ay sobra-sobra rin kung mag-isip at mag-worry. Dahil hindi sila vocal sa kanilang mga nararamdaman, mas marami silang oras para mag-isip kung saan-saan at kung ano-ano ang mga naiisip nila kahit hindi pa naman ito nangyayari. Nagiging negatibo ang mga naiisip nila dahil hindi nila hinahayaan ang sarili nila na mag-open sa ibang tao. Bago sila magsabi ng kanilang mga problema at hinaing, ay hinahayaan muna nilang mapuno hanggang sa sumabog sila. Sign number 8. Mas overthinker ang mga lalaki kesa sa babae. In fact, prone din to depression ang mga lalaki dahil hindi sila tulad ng mga babae na umiiyak sa kanilang mga kaibigan. Ang mga lalaki usually pag may problema, pinapasan lang nila at kinakaya lang nila ito ng mag-isa. Maraming salamat sa pagnood. Please like this video and subscribe to the Paano Ba channel for more Tagalog how-to videos. And like our Facebook page, facebook.com/paanobachannel. Please also support our business page, facebook.com/TokTok Pasig Franchise. Paki-download po ang Toktok na app at gamitan ang aking referral code, PPS12504952. Nakamura na kayo sa delivery fees, nakatulong pa kayo sa ating channel. Get discount coupons from your favorite brands only from the Deals website, where we have the hottest and freshest deals for you. Get the latest deals, discounts, and coupons from popular brands when you shop using the link in our video description box. And if you haven't done so already, please turn that thumbs up button blue and like this video. Napakalaking tulong po yan sa ating channel. Maraming salamat sa pagnood. For topic requests, video requests, and shoutout requests, please like this video, subscribe, and leave a comment down below. Maraming salamat and see you in our future videos.